𝗟𝗘𝗔𝗦𝗘. Huwag mong ubus. Kakakain lang ni Daddy Shu, maubos. Makita ka ka na? Kamera? Okay, katanaw na. Oh, grabe. Pinasuyo pa. Tig-kilos ito? Yeah. Pwede na ako na ganito lang. Wala ng kanin. Ay na may sweet ball, oh. Kaya ako, Tina. Kena. Oh, pwede ito na niya. Apa? In. 𝗟𝗘𝗔𝗦𝗘. Basta good girl, no? Na ang favorite. Kain tayo. Pero mana balik pa niyo to? Chicken feet. Wait lang. Wait. You wait there. Don't move. Yeah, don't move. Here it. Mahal. Oh. Hinay-hinay lang. Lablab. Huwag mong ubusin kasi hindi pa ako nakakain. Huwag kayo man instinct eh. Kasi parang paubos. Kakakain lang ni Daddy Shu, maubos. Makita ka ka na? Kamera? Okay na. Ay, sige lang, Daddy. Ay, lagi. Okay. Mas lamay magkakatanaw na. Oh, grabe. Pinasuyo pa. Meron kaming taod ngayon, kaya Taod. kailangan kong kumain ng maraming paa pero dali akong makakit. Akyat pa. Ay, sabat. Ay, pamukin. Ay. Akyat siya. Half kilo sa dako eh. Tig-kilos ito? Yeah. Mukbang chicken. Egg ng chicken. Pwede na ako na ganito lang. Wala ng kanin. Ay na may sweet ball, oh. Apa yung video mo? Apa yun na? Kuha mo na. Kuto-bito niya. Apa naman? Naku, kuha kita. Saan? Wide.
Gusto na kayo ng princess. Ano ito bag sa ate? Di ganito bag. Sa ko ang tangis pa. Yan sam ka? Yan, nakaw ka ba? Doon sa bunok. Na, hindi mo siya dahil na junjun ko. So, dahil ulit sa tudya dahil ko. Tawagan ako balik dahil. Siya dito ba? Tawagin balik. Bumibisi ako ngayon. Kaya, sorry sa mga ano. Pero pupuntahan ko pa rin kayo. Mga lahat na aking mga client. Mga dear valued clients. Malapit na kami pumunta sa Bohol. Excited. Yes. Sakay kami ng fast cat. Hindi ka siya? Yes. Mami, ano guna? Nagchat-chat ming Juan, Juana. O Juna ba? Juna. Itong gusto ni Lanyin. Na, dito na sila nagstay sa Hippocampus. Wala pa dito sa Pael. Ito nga time. Na, nagkuhan ko na siya dito sa foods. Nga. Kanang, ang ilang foods kaya wala man ko na yung foreign foods. Nalingon ko na sila dito nga. Naman may umaabot nga chef. Ilisa ni na mo ang menu. Sino nga? Ang katong waitress ko no dito. Ngayon nga, maabot among bago nga chef. Like, ilisa na ni siya na ni foreign food. Mo to, yan abot si Pael. Si Pael ko nung pasabot dahil. Ha? Si Pael ko pasabot. Geran guys bro dito ron? Nagputi na ron? Oo. Ay! Siya ka po siya biskin. Dali yung mo eh. Yeah, how about your Dutch meal? Bibi, it's empty? It's empty? Messi, you give me, babe. You give mommy. Oh no, it's not empty. Yeah, you drink. Oh, kasabot yun. Kasabot ni mami. Kumugin siya mag-snack sa di. Iya, ibutang yung Dutch meal, kaon siya biscuit. Nya, inom na siya Dutch meal, kaon siya biscuit. Oo, lagi siya eh. Pagkagano na ginako siya mag-snack. Hindi ko maubos ang mga itlog. Mapaalang. Mga itlog. Ganahan yun si Bibi at